What's up mga kaparikoy? Nagbalik na inyong lingkod, nagkurog-kurog. Ano na itong tirada sa itong alimango mga kaparikoy. O palihog lamang o continue sa akong video. Kita na mga parikoy, aron makaibaw mo sa unsang kalihukan ako. Diri mga parikoy, nag-iilis at ang dali-dali kay alas 3 na sa kadlaon. Kapit apon mo alas 4. Tira bang tao ba karong kadlaon mga parikoy? Yung kuha na ba, yung pugos na lang dugupog panahon kaya ron ay panudaan. Kaya sa maghuwat na pugog mo buntag, wala niya po ko'y panudaan. Eh, kugin lang tayo magpisag alimango lang. Niabot na ko dahil sa suba mga parikoy nga morning na akong nabtan, perting tao ba. Niabot sa hagdan mga parikoy. Nga, nagprepare ko sa akong gamit, karon kasugod na ba. Kining manawam tag kadlawon mga parikoy, perting bugnawa jud ang tubig. Nga, ug mahinayak na noon, pero lami noon po siya ay panawam. Kinahanglan jud magkugi ta mga parikoy. Kay aron natay sudan ba balik na to. Kana maintan na tong tiyan ng kahigop itaw tag sabaw nga kinainitan. Mo na itirada na to mga parikoy. Magtaga lang sa puntahan ng atong cellphone mga parikoy ug video kay wa pa man tay panahon mga kamera pero hapit na siguro. Nag-abot siguro December or January na natay ang underwater na video makuha sa atong kalihukan sa ilawom sa dagat or nari sa suba. Diri mga parikoy nakasugod ako. Apertin yung linawa mga parikoy, kitang kita jud kay mga buko-buko aning alimango ba. Shout out pala sa mga solid supporter ko dyan sa Manila, sa mga kasamaan ko dati sa trabaho. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsusuporta mga kaparikoy. Tagaan niyo muna tong video ko kasi hindi pa ako nakabili ng pang underwater na camera. Itong cellphone ko muna yung ginagamit sa pagkukuha ng mga video. Diri mga parikoy, nangawas ako mga kaparikoy kay apit na muhayag. Nagilog ng kangit-ngit o kalandag sa kabuntagon. Diri mga Karpada may okay naman na. Kuya, itanaw sa atong kuha. Gawa. Mau Mapalit ba din na naglibo? Wah, empuk na naman ako kasara tipika na ni. Sa mana gini? Dinya na. Pati ano may sampan ka. Laburan ba? Laburan. Kung madugay mga parikoy, yung uli na po ko kay naabtan sa kahayag. O dire sa bay, mao na niya akong kuha mga parikoy. Ako na nisod sa langganang gamay na ito mga kaparikoy. Mao ni tanan na itong kuha. Thank you Lord sa grasya. Sa magkugi ko na ano dito panudan. Okay, dali-dali man ta atong tiradahon dayon na sa atong sinabawan mga kaparikoy. Nani mga pagtira mga kaparikoy. Thank you handaan na siya. Waon itong mga kinaon. Nanaroon di lang sa wahasang. Wala, nagbukaw na mga kaparikoy. Kahit sabaw mga parikoy, tirada na itong mga parikoy. Butangan na itong sagbot ginagmay. Anak man siya pagluto mga parikoy. Bungkag na pagbahaw na ito yung bagong dinungag na ito na yung mga parikoy. Kami na kay higop ba kay bugnawan tama na itong tiyan sa pagkanawam. Magkugi na nung taming sabaw. Tiara mga parikoy. Tayo atakon mga kaparikoy. Atak!